Shake, shake! Ayan. Wala lang. Gusto ko lang ipakita. Pero, today's episode is actually to show you o para i-share sa inyo kung paano ako gagawa ng parang scrapbook album from scratch. So, ano-ano yung mga materials na ginagamit ko. I also use this. So, siguro nakita nyo na rin to. What I did was, I manually just cut it from this cardstock. O, diba? Yan yung mga magagawa nyo sa buhay. Also, nag-cut din ako dito kanina nitong mga bilog-bilog na foiled paper. And, mapapansin nyo rin mamaya sa design ko, nag-manual cut din ako dito. So, bahala kayo kung paano nyo siya gagawin. That would be your own design. Pero yun yung mga usual na ginawa ko. So, today, ayan, so startan na natin. I hope mapakita ko sa inyo ng maayos. And I hope maayos ko siyang magawa. Kung paano natin gagawin yung album. So, okay. So, to start with, kapag ginagawa natin tong album, make sure na, syempre, ito yung parang backbone niya, no, or yung cover niya. So, ito yung parang pinaka-bind sa likod. Tapos, ito yung pinaka-flap na cover. So, kapag ganito, medyo bago natin siya idikit, maglalagay tayo dito ng spasyo sa kanilang dalawa. Ayan. Tapos, medyo binibend-bend ko lang para, ano naman siya, maayos. Ayan. So, syempre, before natin siya gawin, lagyan muna natin siya ng double adhesive. So, maging generous kayo sa double adhesive. Bakit double adhesive? Ang gagawin ko naman ngayon, mas okay na inisuscore nyo rin yung double adhesive para talagang dikit na dikit siya. Tsaka para kapag tinanggal nyo, mas madali. So, yun. So, score ko lang siya. Tapos, ididikit na natin. So, katulad ng sinabi ko kanina, yung isa dinikit ko na, nilagyan ko lang siya ng space dito para kapag tinupi natin siya, mas maayos. Hindi yung parang magkakaroon ng kulot sa dulo. Okay, so, eto na siya. Tinakpan lang natin ng cover tong gitna. And then, eto na yung dalawang napili ko na i-cover naman natin dito sa ating inner side ng ng ating cover page or cover. Yan. So, ayan. Ngayon naman, ang gagawin natin is ididikit na natin yung first layer ng ating scrapbook album, yung filler.
ayan, nandito na tayo down to our last filler. So, yan. Ang ginawa ko, dito ko na siya nilagyan sa ilalim ng double adhesive. Kasi I figured, mas madali pala siya pag dito, pag eto na yung nakalagay. Mas madali ko siyang ma-center. So, ayan. Lalagay na po natin. And I hope center na siya. Ayan. Well, hindi. Pero I think that would do. Ayan. So, i-press-press na lang natin. And, there you go! Gawa na ang iyong album!